Kumusta? It's raining! Very exciting kasi umuulan, oh. First time tapos umuulan. Tapos yan yung sitwasyon namin ngayon. Ayan, oh. Tapos iikot natin. Ayan, oh. So, nasa gitna kami ng tubig. So, ayan, oh. Ah. Ikaw muna. So I'm here about 7:10. Talagang pangkaya ka lang dito. Wow! How's your feeling of... Ay! Yun na naman! So dito kami magkakayak ngayon. Kami ang mauna muna.
Kayaking. So today mag-snorkeling kami at mag-kayak. So first time namin to. Ayan na si Sky in Wonderland. Nagsimula na siya. And hello, Simple Mary! Are you ready? Basang-basa sa ulan. Anong nangyari sa phone mo? Nilabas kasi. Ba't mo kasi nilabas? Ay parang ano, nagmo-moist. Parang ano ko sana balik ka rin. Tapos umuulan pa, di ba? Parang basang-basa sa ulan. Basang-basa sa ulan. Ba't para akong sinusundan ng ano na yun? Yun o, pumunta sa'yo. Hello! So, andito kami sa Hoyhawan Beach. Kasama ko si Simple Mary. Tapan natin yung belt para hindi. Kahit na, huwag mo nang ano, takpan. So, umuulan. Pero okay lang. Enjoy natin. Enjoy. Next time. Sana next time, ano, pero talagang, ano yung weather ngayon is rainy talaga. Rainy sun. Oo, So, rainy talaga kaya. So, kahit umuulan, tuloy pa rin. Tuloy pa. Tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang gala. Oo, tuloy pa rin ang laban sa pag-snorkeling. Snorkeling, kayaking yun. Oo. Mamaya mag-kayaking. So, maraming nagkakayakin dito. Mag-last na ano tayo? Ay ano? Snorkeling? Oo, Ito na magagamit ako. Tapos mag-kayak na tayo. sige. Ikot lang tayo. Tapos balik. Oo nga, pwede dun. Oo, kasi ano na, hindi na gumano. Nabasa yung phone Nabasa niya. yung phone ko. Nilabas ko kasi, o diba? Alam niya na, ano, walang pamunas. Nilabas yung phone niya. Wala tayong pamunas, basa pa yung phone. Tapos umuulan pa, o diba? Ang saya. First time na umuulan gumala. Oo, totoo. So, Walang yan nag-check. na. May nag-check naman ng weather, kaso ano. Go pa rin. Kumusta? It's raining! Very exciting kasi umuulan, oh. First time. First time tapos umuulan. Tapos yan yung sitwasyon namin ngayon. Ayan. Tapos ikot natin. Ayan. Oh. So nasa gitna kami ng tubig. So ang daming nag-snorkeling. Hanggang sa Niban Rupang. Kamailang. Ayan, oh. Sigaw ko na. Sige, sumigaw ka, dali. Walang masisilungan. Ayun, may gwapo. Gwapo ba yan? Ayun, nasa likod mo. Ah, kuya. Di ka naman, Char. Na? Biro pa? Nasa niban? Ay, yung camera ang galing mo nakababa. Nakasilay? Naka-camera ba? Ay, naka-video? Grabe yung ulan. Na ng Hoyhawan Beach, yeah. Tapos ganito yung sitwasyon namin. Ang ulan. Kaya yung
Ngayon lang, for how many years, ngayon lang kami naulan na ng ganito. Grabe naman naman. Sige, post ko na to. Mag-picture na lang muna. So, yan. Si Chyl'z vlog. Ako'y nakahiga, tapos siya yung nagsasagwan. Tapos umuulan. My gosh. Amangin ito. Tawa-tawa. First time in history. Kailangan balas ang katawan dito. Oo. Ayan, wala nang ulan. Steady ulit. Marami talagang nag-i-snorkeling dun, no? Doon banda. Umiikot lang yata tayo eh. Tapos ganito ang sitwasyon ng kanyang videographer. Ha? Sige, magsagwan ka dyan, matulog lang ako. Wow! Hoy, isa pang dar na dyan. Yay! Exercise muna tayo. Tapos natumba. Ay! Diba naman? So yan, wala na yung ulan. Tatalon sana ako habang umuulan eh. Mamaya ulit. Wala na, pero... Pero mag-explore tayo dun. Wow, ang ganda ng weather. Oh, sunny siya. Hindi na umulan. Yes! Pero yung phone ko. Go! Hindi naman jump yun. Ayan, so magpaparada na ang ating driver. Ang layo. Ang layo ng pinagdalhan sa amin. Ang layo ng pinagdalhan sa amin. Tapos Tapos bumalik kami. oh, wala kayo, makapadahanag kayo. Ah!